Inilunsad na ang Himagsikang Rosas, isang kilusang sumusuporta para sa kandidatura ni Vice President Leni Robredo sa pagkapangulo ng bansa. Isang himagsikang rosas sa pinangunahan ng 160 mga artist, educators, writers, historian at cultural workers ng bansa. Sa inilabas nilang official statement, nakasandig umano ang Himagsikang Rosas sa paniwalang ang mga Pilipino ay may sariling bait, malikhain, makatarungan at marangal. Kabilang sa mga nanguna sa Himagsikang Rosas ang 5 national artists, filmmakers, producers, historian at mga artista. Sa unang pagkakataon naman sa kasaysayan ng University of Santo Tomas, tumindigan nasa 400 ang mga faculty member upang i-endorso sa pagkapresidente si VP Leni Robredo. Nanguna naman si Presidential Aspirant Ferdinand Marcos Jr. sa isinagawang survey ng Octa Research Group. Isinagawa ang survey simula February 12 to 17 kung saan 1,200 ang tinanong kung sino ang iboboto nilang Pangulo. 55% sa mga itong pumili kay Marcos, 15% kay Vice President Leni Robredo, 11% kay Mayor Isko Moreno, 10% si Senator Manny Pacquiao, at 3% si Senator Ping Lacson. Number 1 naman sa mga Vice Presidential aspirants si Mayor Sara Duterte Carpio at si Congresswoman Loren Legarda sa mga senatoriables. Ngayong Miyerkules, March 2 naman nagsagawa ng motorcade si Presidential Candidate Mayor Isko Moreno sa lalawigan ng Bataan kasama ang kanyang katandem na si Dr. Willie Ong. Ginunita ni Moreno na sa Plaridel Bataan umano siya nakipagsipok ng palay at namulot ng graba upang kumita. Bahagi ito ng 2-day leg campaign ng Moreno Ong team sa Bataan at Pampanga. Inanunsyo ni Senator Ping Lacson ang kanyang planong magbigay ng pabuya o reward sa sino mang makakapag-report o makakahuli ng corrupt officials kapag siya naluklok na Pangulo ng bansa. Sa dialogong isinagawa ni Lacson sa mga tricycle drivers and operators sa Quezon, sinabi nito na gagamitin niya mga TODA members sa paghuli ng mga corrupt officials gamit ang marked money. Isa itong estratehiya ng kapulisan sa kanilang mga buy-bust operation. Ang pabuya ay depende sa mahuhuli. Kung Department Secretary umano ang matitiklo ay baka daang libo ang kanyang ibigay na pabuya. Sa kampo naman ni Senator Manny Pacquiao, reward system din ang gusto niyang ipairal kung siya ay mananalong presidente ng bansa. Kailangan umano magbigay ng pabuya sa sino mang instrumento sa pagbuwag sa mga big-time drug syndicate. Hindi umano sapat na punteriyahin ng small-time drug suspects na nagagamit lamang ng drug lords dahil sa kahirapan. Sa halip ay patayin ang hanap buhay ang magiging alternatibong solusyon umano ni Pacquiao upang mabawasan ang mga street-level distributor ng bawal na gamot. Kasama si Jan Lumbang Parungao, JM De Jesus, CLTV News.